O yan mga kalapatids, dito tayo sa section ng mga fancy German Beauty mga kalapatids. Dito si sir. Sir, ano pangalan mo sir? Derek. Taga saan kayo sir? Kalubawan. Kalubawan? Dito lang sa Carlos yun no? Ayun, tatanong ko lang sir, magkano yung mga GBH nyo? Siguro mga 1.8 isang pares niya. 1.8 magkasama? Oo. Pares na yon. Eh paano pag isa lang sir? Pwede na 1,000. 1,000 isa? Ayun, mga kalapatids, 1,000 isa oh. Yan, kasi ano parang nagsusubo ba sila ng sarili ng anak? O pinapasetter nyo? Hindi, kahit na mag-ano sila, pwede. Kaya nila, nabubuhay naman. Kahit hindi sila mag-seeker. Pero hindi naman sila maselan. Hindi sila masila. Kaya nilang buhayin dalawa. Oo, pwede. Sila din na naglilimlim. Oo. Ayun, maganda rin palang mag-alaga ng mga ganito. Kasi ba na inaapakan nila, sobrang laki, di ba, sir? Minsan naapakan, minsan namamatay talaga. Oo, namamatay kaya ang mamahal na mga ganito, mga kalapatids. Kasi bibira sila, lalo ito. Iba yung kulay, brown, tapos chicken. Iba-ibang kulay na rin yung mga GBH yun, oh. Ito mga puro to, sir, no? Oo, mga poko yan. Kasi tingnan nyo, oh. Mga bandit yan eh. Ha? Mga bandit. Oh, bandit pala. Ayun, oh. Sa ano nyo to, sir? Sariling labas nyo na to? Ah, hindi, nabili ko rin. Nabili nyo rin na breeder. So may mga kalapati pa kayo doon? Oo, mga karaan. Hindi kayo kumakarera? Ay, Pang ano lang, display? pang display mga dito. Yo, mga kalapati, sa babaw kasi sir. Kasi ano, Kailangan natin pagbawal. oo, mahal na ng patuka eh. Oo, malapat pa. Parang wala akong nakikitang nagbebenta na ganito mga inakay. Puro ano, breeder no, sir? Ba't ganon? Oo, puro breeder yung inaano nila. Di sa nagagat ng mga bata no? Kasi ba sa sobrang tanda, ng mga breeder, kailangan mo ng ano, ipinta talaga. So ito, pero nangingitlog pa to. Kaya pa rin magpuproduce pa to pag sakali nabili. Papertil pa yan pag nangitlog. Yung mga kalapatids, so 1.8 dalawa. 1.8 dalawa sir, sagad na yun. 1.8 mga kalapatids, dalawa. Ayan, pure German Beauty. Yo, thank you sir ha. Salamat.